Ang Mother Earth niyang yang isna kay pagkaon man oh. Mahaw ko kayo. Mahaw man siya. O duro na mahaw. Wag ko na pagikan ako nakapangat eh. Ano? Sa kang orasa dai nagkonda eh. Aram na yung motor. Na sirik na. Umanig lang kaya balaw kami yung nag-duty. Ko abi. Kung na mangisnak man pangitang mo maupang. Recess na mo karon okay da. Ko kanang bildo ako abi. Oo. Si Alan, ano niya, kuha itong Gusto mo naman, Tita? Kaya yun mong tayo ko boy. Hey guys. Yulo na kay guys. Hi guys. Pagpakain ko. Ikaw pa pa. Pamay pa. Tanduay na na pa. Tanduay, wala na tanduay karon. Kung magsalig lang ka dito lang. Lunis market pa kapila na nga. Patintal man sa cellphone, mura mag Nagapit na? niwag na kayong lawas. Hindi na magpatuunan mo, padlungan yung papaoy. Parang ang tingin mo. Palaag dito. Ikaw niya dayan, agingon din. Abay na, tagay si ating yan. Agingon din si Dudu din nga. Mama, hindi mo pala ng bata nito. Buha-buha ka daw. Buha-buha ka. Nali kong gikarong buha ka. Anaon. Ngayon ko ba si Kibigaw na kasasili? Imot-murot ko na sa desisili. Di na ko na. Ano? Di siya tulong ka. Ano tulong ka? Nalay, paano ka sa pinag... Bila po ako day. Dulong ka kayo sa panuto ko. Ako! Wala naman nagpapuntaan. Ano nila si Day? Kawan gapon na. Dito. Balik na mi sa amuhang eskwela. Tarad to akong Okay, nasa Mother Earth. Kapit sa eskwelahan? Oo. Bag. Nya si Helen. Laputi lagi kay Dani. Puti, sumangin lang na guys. Pagsamangil naman na guys. Nya, magpayong-payong tara ni kainit kayo. Kuha og mga 5 minutes. Kaya parang sugdi akong tiyan. Wago ko nakakapi ganina. Kaya nagutuat lagi ko kung isa to na bata. Tawagan ako sa budog. Na, Budog di ko na niya makahatod. Kaya wala. Wala lang motor dito. Ang motor na ni budog kay maha pa lagi butang. Tara man sa ilan ni Mumun. Dito na siguro to si Maribel na tumaka. Igo? Oh. tatong diklat.
Ha? Pares ra mo bigyan. Oh, kan nakapan. Lami pinon tong diklats kay dili mo kuan. Dili mag lupad. Init kayo. Dali diha ka mo. Asa na itong ginamos nga ginala na ko to sa ubos gikan. 5 minutes. Unsa imo ba? Wala mo, ano yung bukas? Ito mo. Wala pa ka? Ayun guys. Mag-activities midangi no. So, karon ang amua is number 3 unya. Unya siya. Ako ang sila mga chismosa. Ako ang kaibigan nila unya kay kulba man kamong istoryahan. Muni among bata kuno nga. Unsay pa kayon? Lulipap. So activity ni namo sa karon nga buwan magdrama-drama mi. Sakit sa magbasa dili na ta magbasa-basa. Diretso na. Diyan mo din ni amo ang maestro. O na siya o gapaminaw ra na siya kay gitnaman mi time nga gihatag niya so inikahumanda na atak na rin may pandantaw ni ang mga classmates. Siya dapat man din ako ang last. Uy, asa mo ka sa pinya? Dali ha. Ako tagay ang palisod. Yun eh. Ako ang matiguang nila ng eskwela. Parang kamay mo. Dapat ka kaya di wala gid mo nag. Wala gid kasi tinada ato. Di kada niya magluto. Mamina sa tanan. Kung isip niya kay office ano yun. Di ka magsabi panikan utan ako. Kung inyo mo ako ibuto. Sige. Ako na lang presinto sa group 1. Ang sa ilang kanya. So, sa group 1 at silang atos lang paminaw, atos lang pag-awol kung unsa yung aton sa senaryo number 1 lang. Uli ka na Oy, dapat before mo mag-update, inyo sa ngayon isa ka narrator ha na basaw sa niya ang senaryo. Kaya yung senaryo mo, senaryo mo sa iyo libro. Kaya ang senaryo mo sa iyo libro. Sige. Hindi ko na pasahon. Kaya po acting na yun. Kaya po paminahon ang group 1. Ako po tapos na. Saray o sa kusina. Ay, ano bahala? Okay, ano? Ang kapasina na gani? Ay, napapo na yung plato. Okay.
Sige, sige. Atos lang paminawon o atos lang tanawon. Gapuan din eh. Ito ang kanilang unang araw. Tuwa sila at gusto mo dito sa iyo. Kung dito ka, hindi ka makakaluto. Ano oras ang hindi kakain ng pamilya. Mama lang. Istorya sa mama. Magkasama pa niya. Nasina mo po. Dito mo lang lang kayo. Magluto ka sa pagbinig. Ay, pero kasi. Ikaw ang magbasa. Mga anak, sa kalungkot na ko, gusto na ito ko ang inyong gusto mo istorya na. Na first owner, ayaw na kamalita, pero sabi ko, sa iluwa kung ninyo gaganyan, kayo ka kung ulo, naulahin na ganito pa ito, umay, hindi mo makakauna. Wala, ngayon lagi ka dyan mo. Wala. Wala ka, no? Gapuan. Kuhan, tulgan na ninyo. Ano? Isa? Ha? Sige, sige. Bahala ka mo dyan. Asa ka ha? Asa ba? Luto ko ha? Kasi narito ninyo. Igor mo nagbasa? Kasi nalibuhat na yung bagat mo. Igor na nagbasa. Ya, ikaw magpintuhit. Sige, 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 sige. 1, 2, 3, active. Senaryo 3, masinsinan ang inyong pag-uusap ng iyong mga kaibigan, sumisingit ang iyong anak dahil may gusto silang ipinto sa inyo. At walang bata. Uy, ako, pito na yan. Inyong pag-uusap ng iyong kaibigan, sumisingit ang iyong anak dahil may gusto siyang ipinto sa iyo. Uno na lang ulit ko, pero istorya pamit. Uy, maring, at sa talit ko maring. Unya na na. Unya na kami kata ko. Ano ba na yun? Aga mo ni istorya ka. Hindi ko magsabagat ka din na maayo. Oo. Uy, na! Oh, uy, naunsa naman kanya! Na nilagyan ka kailang store bukas. Kapag mo ang mahirapan ka na muling makatulog. Nagbod-bod ni. Yan bang sa pag-ususan para umama din? Sama! Masama ko yan kung matanda kung kurang may mga gamit. At ngayon naman, ating masisihan ang karapan na paggunang ina sa kanya na kapag ito ginigising sa ating gabi. Maayo sa pagkatulog. Ang dama akong gamit pa daan para ugma. Na, ayaw ka bala ka kay. Ugma ka man sa'yo, ako na yung mag-andam. Pagkatulog na, ayaw ka bala ka kay. Ako na nag-andam sa'yo. Yo, ito magpapalagay.
something sad. Salamat, ma'am. Dahil parang kita, sir. Lagi, salamat din, ma'am, sa naka-attendance sa inyo mga bata. Wala pa. Tuloy na natin ninyo yung tugaw. Ate! Nalingaw, gigug taman eh. Go, ano lang sa ipon ko eh. Nag-upload na ka? Kama na sa nila, may na. Ay, nag-edit-edit. Sa walay sound? Hindi lagi magsilping ko, lagi. So, tuon din na mo ang mga bata. Kaya mag-attendance mi pagkahuman is muli na dayon mi. A few moments later. Ang maghaul sa palkata so dili gyud sayon sila ilahad ining Eugene. Nagulong pa. Kanida siya muna sila ang mga palkata nga ilang ipangakot. Way lingaw. No, sagakuan sila palkata de karon. Mag-alsa sa palkata no, dili jud sayon kay bukan pwede pa sila og madipyas ang pagpantak so magkuan sila. Pwede silang matagakan sa palkata. Kay Eugene din eh. Kako. Nakana si Unyor gawin sa nako. Tuwa nang naipit ng tiil. May gani kay Kuya Moira. Dipantaki na. Dili man ulo din lindog. Dikit kol. Pantaki. Lah. Kuha nga trabaho bagets. Way konde ay. Way snack.
Kaya tabi nga tingin rin. Hala. Mga tingwitang karang ang kahoy nas pangbayukan ka oh. Oo. Ito sa bungot. Hadlok na sila ba? Sa